Guys, dito na kami sa SM Ormo na deliver kami ng lampin na product. Yun yung deliver namin dito. Hihintay na lang kami sa tawag ng gwardiya kung amin na yung susunod na mag-deliver. May ulit. So guys, katatapos lang namin mag-layout. Oh, yun o. Yan. Katapos lang namin mag-layout. Ha? Dito pag pinampunay. Itong driver nga sa may didid na. Masingit ka dito yung restaurant niya. Ngayon. Sige pa kung nagsiring-siring nga na ngayon ni pero said, natambay man ako. Tungo yung mga magkita ko olas. Pero patay na. O mga lurong ko dada ngayon, pinambutan ko dada didi. Kalasan ka dito. Nung pera natin medad nung 47. 47? Buta pa. 48 na. Saan team birthday? November 24, 1974. Kompleto. Ano team tunay ng aran? Ronnie Boy. Ronnie Boy ano? Boy. Ronnie Boy. Kaya Ronnie Boy. Pilido. Del Rosario, Vargas. Del Rosario Vargas. Kasi ay. Ganda team pilido. Patod nga niyo. Taga din ka. Patod nga niyo na delicious or wala na pero. Naunakan siyang kabulan. 42 siya nag-commission. Mamay pala. Kasi pagkunas ka to. Oo. Simbindahon sa buro pa sa Taon sitaw. lagi. Tapos sulit sakto-sakto la. May sobra pa ito simple. Masuk pa nga ni. Kumbaga Sobra pa ito. tag 2,000 latim si. Ano ako nalad doy, may dako ngayon ng tumpat truck ngayon 5,000. Utang. Sana ako niyan pag buwan. Luluto. Yeah, pwede kong pigluluto balin niya rin. Limbot kaya ano. Kaya syempre mag-una ka man na may magluluto. Ang ganong. Butan ko din Ninong. Ano naman yung tao ng kuwan? Ano? Laso.